Bayan Isabel. Pinay. Mga alaman kami sa kanaling ni tatay. Sana may mangga. Ha? Ay, Mayo. Walang mangga ngayon. Kakabagyo lang eh. May mga dala kaming halaman. Ito, rambutan. Ito, avocado. May chisa din kami. At may mangustin. Mangustin. Ito. Mangustin yan. Pinapatanim ni Uncle Ben eh. Si Lolo Ben. Isabel, say hi. I-tricycle lagi. Dead ba yan? Ano yan? Pili ka Marinisor. Dati triangle yan, Mayo. Ngayon, ano na, hinati na. Triangle dyan dati. Ano, Bel? Ayun lang nag-around ka. Maasagat ng tilapia kasi. Tilapia, ano pa? Tilapia pa man. Gulay, siguro ano? Pichay. Tayo ng pichay. Magkano kayo? Iihaw kami ng tilapia eh. Iba ang building na dito. Palengke ng Pili. Ayan, punta tayo dito sa ano? Isda. Alin na kita kuya. Oh, dito tayo sa Ocean Park. Lagay door to door. Oh, diyan kita sa Ocean Park. Let's go. Ano yan? Ha? Look at that, tilapia. Wow. So, darakula? Pang-ihaw. Pang-ihaw. Ate, anong paano mo ihaw ba? Ano yan? Touch mo, Isabel. Touch mo, touch mo. Look. They are buhay pa. They are alive. Wow. Tira daw. Sige, pilaan mo po kami darakula. Ilong takong pera. Yan, yan, no? Kasi nasiguan mo naman sa tatay sa pamangkihan niya. Heyo. Bukod sa atin, may nakawalang saro. May nakawal. Pang-ihaw kasi, mag-iihaw kami. Ano daw, mga siguro tawanida po kami mga anom. Mga anom na darakula. Awan mo si tatay. Anom. Ha? Oh, sige na, touch it. Touch it. Sige na, touch it. It's okay, dali na. Oh. It's okay. No, tuwang-tuwang si Isabel eh. Pawis na pang hindi pa naligo. Oh. Marami pa dyan. Oh, go. Iwan na touch na. Sige, touch mo. Touch mo dali. Hiring akong sa... Oh. Yan. Marami din, palengke ng Pili to eh. Pagkatapos doon sa Ocean Park, dito naman kami sa Save More. Mag-grocery kami ng konti kasi pupunta kayo doon sa ano, sa Palayan ni Isabel. Ano, Bel? First time bibisita ni Isabel doon eh. Kilolo niya. Ha? Magkano tissue? 51 ang saro. Ganyan kalaki? Oh, done. Nagpumunta ng Ocean Park, no? Tilapia. Ah, ganyan lang kalaki? Ah, ganyan kalaki? 400. Salit lang muna. Maliit lang muna. Yan. Strong kaya siya or... Ano lang yan, palagi may cream. Milo, magkano to? 110 ang ganito. Ah, 99 na lang. Bakit ang yakot? Nice to, magkano to? Save 15. Ayun dyan. Paborito ni Lolo. Sige na, Bel. Sige daw. Wow. Tama na karoon niya, ano? Okay na yan. Tilapia. Sige nga. One more, one more. Unino pa. Oo. Ini. Ano yan? Let's go. Ay. Nadala kami ng tubig kasi siyempre para kay Isabel. Ano dyan? Yung summit? 72? No, sa ilalim, baby. Sa ilalim. Tira. Dato ang Isabel. This one, summit. Papa na. Wow! Magkano yung 7? Dito ang ganito kalaki. 6 liters. So,
can't even drink it too. I can. Sige. Ayos ka talaga, Pila. Gusto man yan yung bumabakal. Gusto man makakalimutan ng bumabakal. Yan. Oh, let's go. Happy birthday, Diego. Ah, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Diego. One more pa, sing one more. Dali. Happy birthday, Diego. Happy birthday. Saya po yung cake na yan. Si Diego yung cake na yan. Pwede si Diego? Ha? Ha? Oh, birthday, Diego. Happy birthday. Oh, let's go. Oh, let's go. Oh, blow candle. Para kay Diego. Yay! Oh. Di naman siya pigbabatok ni Diego. Oh. Ano na, bistado na si Isabel. Dati kasi ano eh, kinakaula ni Diego eh. Po! Up! Come here. Happy birthday, Diego. Yan. Dati kinakaluan siya ng kinakaluan ni Diego, ngayon hindi na, no? Yay, Diego. Diego, hi Diego, it's Isabel. Isabel. Oh, ano? Friend na ka mo? Si Pogi, birthday ni Pogi. Ano? Pogi. Isa'y Pogi. Si Diego. Pogi Diego. Funny Diego. Funny si Diego. Uy, antok pa yung Diego namin, ang birthday boy. That's my boy. That's your boy, opo. Mamaya pupunta kami ni Joanna sa palengke kasi gustong bumili ni Joanna ng malunggay pandesal. Yan. May message lang namin si Kuya Eddie. Parang si Kuya Eddie may hinahatid pa. Ano? Mga malunggay pandesal tayo. Ano na ngayon? December 12. Bilis ng araw. Can we go to Diego? Ha? Can we I-touch mo go si Diego. Baka ano yung ka ni Diego? Snapping ka ni Diego. Birthday boy. May malunggay pandesal sa may San Isidro. Ah, sige. Graceland. Let's go. Go. Mama, can you ride in the back? No, we're not gonna go right in the back. Here. Let's go. Hindi mo gusto yan. Dito na. Let's go. Sit down. Excuse me. Yay! Ay, no. No. Pwede man. Ako po gan. Sige, tama. Ha? Sabi po nga. Nananalian. Nanalian. Hindi ka nalabot, Isabel, oh. Hindi ka na siya ko. May na. Para di ka maano, para nakatubang kay, ano. Yes, Kuya Jerry, dati. Ano sabi mo, Bel? Ha? You're flying? Oh, baby duck. Look. Small duck. Siguro, Oh, may small duck. My feet like this. baka na kayo mahulog siya. Baka mahulog siya, eh. Flying. Tapos pag nahulog siya, sabi niya, flying! You're funny, Bel. Mag-aalmusal muna kami sa sa sentro. Okay? Sa Graceland. Pineapple sauce. So, Bel. Bibi, oh, jeep.
Jeepney. Kami ng jeep. Sakay tayo ng jeep kung kailan. Hindi pa naka-jeep to eh. Ay, sarado na si Williams ano. Para sa big study, bangko na lang. Itong UC Pibing to, dati itong ano, Big Spilly. Ayan, bangko na. Gasoline station Ano dati. kami sige pagkasunod? Oh, Pure Gold. School ko dati, elementary school sa kabila. Ayun. Maglaw-bilawin dito sa ataw, masyado. Ayun. Ayun o. Ngayon, tama kung adaptor katong saksakan. Bawal ka dyan magbakaw. Pwede na Ace yan. Hardware ka na dati. May go dyan, Ace. Wow. Baka po may Ace Hardware din sa Pili. Bibi, oh, look, lots of fruits, oh. Ace Hardware din sa Pili. Eh, bisa- DIY. DIY. DIY? Ha? DIY ko ah. Oh. Ayun ko naman to ano yun. Lakawunta na lang. Ayun. Ang dali. Sabi mo, bayad po. Bayad na No, uy, bayad na muna. Bayad muna. Bayad po. Sabi mo, salamat po. Merry Christmas. Go. Come on. Slowly. Yay! Graceland. Merry Christmas. Go. Breakfast. Good morning po. Let's go. Ha? New? Yeah. Kadakol bago. Eh, yung sasarap ng tinapay. Mayo man nagbabaka sa pwesto, puro online. Puro online. Papa, they're selling cat You're selling cat, yeah, anak. That's Persian cat, anak. Be careful. Babae. Oh. in here, though. 7,000, 8,000. Papa, in here, Pero may though. tawad Just pet mo lang. Oh, oh careful. Careful. Here, though. 3 times the worm. Magpabaksin ako. Wow. Opo. Lumabas si Isabel, nakita eh. 7 po ang babae, 6'5 ang lalaki. Ah, 6'5 ang lalaki. Baby, careful ah. Hmm. Very cute oh. Ano, Bel? Laki ng bangus oh. Ako, Lome. Gusto niya first look yan. Mhm. Two of them. Ha? Gusto mo na You want Lumi? Lumi? Ang gusto daw ng Lumi. Laki siya ng bangus eh. Pero kumakain siya ng lumpia, no? Yung for the first time. Fresh lumpia, no? I know. Sige na, eat, go. You can eat. Wait lang. Wait. Sige. Kasando-sando lang. Tumingin-tingin pa ng pusa sa labas. Baby, opening pala ng ano, palarong kamsor. Oh. Yaw siya si Ninong Dikoy. It's palarong kamsor, that's why. May palaro kasi pala ngayon, palarong kamsor. Sakto eh, kumakain kami, nakita ni Isabel, Mama look! May major red, no? Ha? Opo. Yan, District 2. Tamis na may si Isabel eh. Major red. Oh. Sakto Nobel. Di ba ni Isabel ah? What are those? Papa, what are those? Ano? Xylophone. Xylophone. Ha? Lakas. Ano? Amazing. No. Stop. Where's the ano? Ayaw, ito pa, marami pa oh. Ganyan din si Papa dati, baby. Tumatakas kami sa parid kasi mainit. Yes. More. I know. Buti sa Pilipinas, merong ganito eh. Pag merong palaro, ha? No more music anak, nasa unahan, nagliko na. Oh. Ay, last na pala yun, wala nang ano, banda. Wala nang banda, last na yun oh. Amazing. Kasando-sando lang bata. Wala na, last na yun.
Pastry and Bakery. Lakad ka lahat. Nakalakad tayo dito sa sentro ng Pili. Nabel. Pili Public Market. Sinong mag-aakala maglalakad-lakad kami dito? Ay, kusong lak talaga. Ano? Oo. Ang tamay jacket na. Essentials. Bukay. Ano yun eh? Atlantic Bakery. Bibi! May mga butas kasi oh. Baka makashoot si Isabel. Hardware. Yo, CC Department. Sa department store o duman sa kabila? Diyan. Sige. Duman ba ganun ibisan no? Sa movie yun? Toy Story. Wow. Ang sarap ng init dito sa Pilipinas. Walang reklamo yun. Pero pag hapon umuulan eh. Asan kaya yung ano? Sana meron. Maraming bench pero yung gusto kong pabango dito sa Pilipinas yung Hanes. Wala. Alam ko hindi nasara na yun eh. Ano na yan, Tupperware. Nasa heaven ka na naman ng laruan, mga toy. Mga pang gift lang naman no. Mga mura lang to, 145. Ano yan? Aficionado, mga pabango, 10%, mga mura lang to. 270. Naka 10% off pa. LCC. Ano yan? Mr. DIY. Nga pala kasi yung mga saksakan namin walang tatluan eh. Lahat lang dalawahan. Kailangan ko ng adaptor. Sana meron. Sa electrical yun eh. Saka yung saksakan na yan. Kasi yung ano ko, laptop ko hindi ko may saksak dun sa may kwarto namin eh. Sa labas ko lang palagi nakasaksak. Gawa nung tatluan. Ito. Pero hindi yung hinahanap ko. Yung isa lang, sana. Sasaksak mo lang. Tapos yun na. Para doon lang sa kwarto. Ganito sana oh. Kasi sa Canada, tatluan palagi. Dito, ang saksakan ganito lang. Dalawa lang oh. Okay sana to kaso. Yung isahan lang. Bakit sa harong anak? Kuha ka mami ng isa. Yan lang, sa kwarto lang oh. Yan na yung tatluan. Ito. Ay yan. Diba mo yan? 49. Magkaroon mas okay yan kasi 35 pesos yun, 49 para mas maganda yung quality niyan. Sa tingin no? Sige. Pwede ka. Come on. Iba naman sa dulo daddy, expert dali doon. Bakal ka ng duwa, tangarig ano, makumpare mo oh. Huh? Ano na yung duwa? Isa lang, sayang eh. Ito na lang maliit. 35 pesos lang. Hindi, Melo Rock. Melo Rocks. Hindi maging pabaya. Ay, ano na to, matanda na to Melo Rocks na to. Isa yan sa mga unang bilihan ng mga SIM card doon dito sa Pili. Jollibee Goldilocks. Wow. Ay, may ano dyan sa munisipyo. Bibi, watch out. Ang daming mga butas-butas. Mahulog si Isabel. Siram ka tong manok ay. Siram amoy ng ano, manok, ang sarap. Munisipyo ng Pili. Oh. Go! Electric badjak. Electric daddy, man. Ha? Ayun talaga. Electric. Ayan na. Ayan, electric. Electric padjak, Annabel. I'm holding Papa. Oh, hold papa. Sige, holding pa.
Tapos mapabalik natin na sana, no? Ay, Bawal sila dyan eh. Baka magi kita sa evangelical dati. Oo, sa may evangelical. Sa school ni Mama. Dati School ni na Mama, ba? nung elementary pa. Maring mo ning harunin na imperial din nagbabago ay. Bago yun, no? Yung daling old house daddy. Oh. Ay, matagal na yan. Yung old house na Ay, yan. you like this even more? Matagal na yan talaga. Bakanting lupa na pala to. Mama, did I like this before? Yes, and Yes. when you were still a baby. When we go home with this, I will still want more. You Opo. still want to Mm. use anak. Opo. Hindi nag-ano si Mama ka to elemental. Elementary. Yes, Dyan, evangelical. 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 School yan ni Mama, oh. Diyan ang school ni Mama. Oh. Iba ng itsura niya. Building. Iba ng itsura. Yes, wala. Evangelical. This is Mama's school. Christian school. What did you, Mama, what did you build? No, I didn't build anything. I studied hard enough. Very hard. Mama was was good in school. You were a mechanic? Ha? Ah, yung mechanic. Mechanic daw nanay. Bako lamang anak mo. Si lolo mo ang mechanic ka na. Mm. He's an engineer. Yeah. Mama, and what were you? I'm a nurse baga ba? Ang anak ko, wow. Trip mo rin pa mo niya. Oo, bilis pa. Hindi kami kato dati pag may ay, Sir M's Bar and Grill. Ay, inuman. Ano ba? Papunta ni Bibi kila tatay. Anong oras na dad pala? Dito ko nagmamahal. 10:32. Kila Chichi dyan, no? Ha? Kila Chichi, baga doon sa kabila. Tapos pirang tinapay ang mabakalon mo. Ikaw, pero gusto mo. Mga 15 piraso Ha? or 20 pieces. Mga 25 pieces. Kaya ba? Dati na 25. Oh, 20 pieces na. 20 pieces lang garo. Ah, sige. Merienda mamaya, no? Tapos add and cheese. Kakakaroon ko na yan. Dahil ako maalat at siya mapanago. Sabi mo lang, 20 pieces. Kuya, magurano ng malunggay pandesal. Aram mo po. Dati kayo kato. Kaya kayo kumagurano ng dati, boss. Po? 5 ang saro. 5 ang saro. Ah. Wow. Pwede kami kayo magpalat na din sa Nandiyan lang sa gilid ang ano, malunggay pandesal. Pa? Sa Sa sentro. duman po, duman sa bakalan mga kamate sa market Manggiraray. Malunggay pandesal open. Yay. 20 pieces That na. was quick, I know. Ano? Yeah, we were gonna ride it again. Let's go. Come here na. Come here. Sabi mo papakal po. No, sabi mo. Sabi papakal po. Sabi daw. Malunggay pandesal po. 20 pieces. Ayun, no. Magkano na kayo? Hapira na yun ate, ang saro. Hapira ng saro kayan. 5. 5. 5. Wait lang, Bel. Salamat. Oh. Wait lang. Oh, ano na. Oh. It's hot. Mainit, thank you. Let's go. You want to try one? Ha? No po? Oh, sige. Duman lang sa Saud mismo sa may mga gulay. Duman lang. Let's go. Sa may South Star. Let's go. Pagtakol ka kay Papa. Oh, hindi ka kay Papa. Bago yung gasolina yan. Sa taas. Dahil bako sa taas. Sa taas? Ata, bako. Daddy, mas tumubog ka. Ako na kakulit. Ito simbahan to, tapos parochial school. Nasa sabi ni Kuya, ginagawa ang simbahan eh, sa may simbahan ngayon. Daily joke. Daily joke. Oh, yun, simbahan. Daddy ko inipili West Central School. Ito yung gumanan. Pili Central. Pili Central. Eh, West. Duwang Central. Kami ka Pili talaga West. papakis Daddy ko hindi pa. Oh, dyan. Dyan rin ako bumili ng gulong ko. May kung pa ba? Siguro. I know. Nuhu pa rin to. Hindi na nagbago. No. Ay, okay, maglaog dyan Daddy. Sa sunod maglaog dyan. Ah. Amayan ka nga. Ka kaya gusto pa naman ay nagmamatay. Oh, Dapat sa isyaw na kita rin. Ano, Bel? You like it? Ha? Padjak? Electric padjak?
Kanina tricycle. Mamaya pa uwi tricycle ulit tayo. Gusto mo tricycle ba? Ay, hindi na lang ulit. Piga ano pala niya, no? Sarado. Pig. Alagaan mo ng harong na nito. Ay, Very big mo talaga yun. kisa inaharong na yan. Hindi nga. Sa college pa kita. College pa. High school. Naridig din na kay Star Sineri dyan. Sinere dyan. Maghanap kayo tumida ko lang na tilapia. Pero di ko alam kung nag-roast up na. Philly Market. Ay, bago yung building na yun, no? Oh, may pataas na, oh. Bago ano? Ano po yan po yung pataas? Anong pataas na yun, kuya? Parking? Pataas na building? I see. Mga pakalaman. Dala tayo. Palengke muna. Diyan man daw ko tada. Ayun nga ni. Itong Daw tilapiahan ko sa kahapon. kami ba? Digdig pwede na kami digdihan daddy. Ayun. Okay. Pwede. Karne yan kasi sa gilid eh. Kamatis lang naman ang pinapabili ni mama. I know you're too sweat. I know. Ha? Ano sabi? Ano sabi? So they like to understand. Wow. You're too weak. Why are you weak? Pagod na siguro yan. Daming pansit bato, no? Kabilaan ng pansit bato sa amin, no? Pansit bato, yun. Pansit bato. Yan, karne yan. Tilapiahan Hindi doon. magkapot ka ito, mawala na kabahala ka. Hindi ka na makabalik ka na. Ito, typical na palengke ng Pilipinas. Annabel. Pero wala na ko na rin nasa nakita. Sige daw. Pero kaya, oh. Baka naman sa tutuloy. Gusto mo kayan? Hindi da. Looks good. Gusto niya yung kayan. Sige. Gusto mo ko lang. Ay, naluwag. Halwag. Itong sadit. Sige. Look at that big one. Maganda to sa labas natin, no, sa likod. Oh. Mga tabak. Sabel. Ayos. 100. Pauwi na si Isabel. Bye, Pili. Daddy, next time Babalik-balik kamain naman ka. kami. Daddy, dyan sa footstep, oh. Dyan ang Oo. mga bakalanta nating slippers. Ayun nga, diyan kami bibili dati ng mga chinelas namin. Basta ano, footstep. Ayan. Pauwi na kami kasi si Papa magsisinigang pa yun eh. Solve na si Isabel. Basta Solve na. naka-check-in na. Sarap Next maglakad time ka dyan sa sentro, no? Kahit may it's okay. Balik kita. Balik, syempre babalik tayo. Hindi na kami, ikot-ikot ko. Una ko ihuhulog. Nandito kami sa SM kasi si Joanna and Mama bumibili ng Christmas tree And live. and lights. Reuse na lang ang decoration. Okay, doon na daw. Huwag mo alam. Uy, magpapagupit ang buliday. Huwag mo alam. Kasi mainit eh. Ano din? Dito yan sa SM. First time mo bil magpagupit sa Pilipinas, ano? Dalaga naman. Oh. Di ba dali sa salamin? Tingnan mo mukha niya ang cute. Sabi ng pagkakas, umalis na siya. Pareho ata kami ng ano eh. Haba ng buhok ni Isabel eh. Annabel. Yung bantay. Feel na feel rin. Sige, straight your head, anak. Straight your head. Yan. Yan. Nakalki kayo ka, nag-emotion. Wow. Are you happy? Opo. Pati siya ito, kuya. Si Uncle Limo, hindi ba ito lang napag-upit? Sige daw. Oh, Turn one more, around. turn Dali, around, turn turn around. Wow! Oh, Dunkin' Donut. Dunkin' You like Donut. it? Okay. Oh, sige Oh, na. let's go. Si Ate Innova mo, may babakalon yan. Tinakita namin si ano, Auntie Innova. Pinsan ko yan. Teacher.
Hindi magpapatalbog ang mga Pilipino pag sa ganyan. Gusto ko dyan na. Ano yan? Nasa ano Punuan. ba yun? Pero ka manapaplan. G-liner yan eh. I know. Dati was sa panatay marong manaw kay daddy magsakay. Daddy, hindi nga rin kamera mo. Yes, baga ka mo ni Marco ni. Ako ika Marco iuman. Arong ka man kaya. Oh, really, baga ka mo. Pero ako ay manalat pag paano, nanalat ako sa sunog na. Makatukaw ka. Ay, kayo ka mga Christmas ko yun. Daddy, umain kwenta suko ako pero pwede na. Look, a lot of people. Una pa. Papa, look, a lot of people. Ano, lots of people oh. Punong-puno ang bus. Oh my goodness. Oh my goodness. OMG. Oh, wow. Jesus. OMG. Yung kakakinig. Grabe. Oh my God. Bilib na bilib sa bin. Ganyan din kami ni Joanna dati, nagipagsiksikan sa bus. Oh my gosh. Gas, abel, gas. Gas, abel, gas. Papa, look. I got an ugly Oh. sound for you. My gosh. Look at her butt. Oh my At least nakita gosh. sa'yo mo. Papa, I was singing. Oh my gosh. Punta muna tayo Look ng at her butt. Robinson Oh Place. my Dati gosh. maaro ko na ako kaya. Mag-inasal, maging mamang inasal kami ni Papa eh. Oh my gosh. Kaya pa ba yan? Look at her. Grabe, matindi ang traffic dito. Oh my gosh. Uwihan kasi na po pa. Butt. Ganitong Dati oras. siguro di ko na kaya Uwihan. mag-araw kayo. I mean kaya pero maluya-luya. Pero pag galing ka sa bus terminal, pwede pa. Hindi, pero pag mag- dati daw araw kayo ka pa no kaya ko yan. Pag Nakatulog maghihintay ako ka sa dyan, driver ay, na. NICC, oh, that's where your mom goes. Dati kong work. Dating work ni Joanna. Kung saan ako niligawan ni Marco, chareng. Nandiyan dyan ka ba? Hello, Pa, mga pasyente ko, Robinson. estado na siya. Hello, Estado na siya. Robinson. Oh, hello Robinson. Hello, da. Robinson. Siyempre, mang inasal na naman. Akala ko lang kalawas sa bangko. Akala ko ikaw bako. May guro naglalako ko. Mang inasal. Akala ko ikaw bako manika. Opo. Kami ni Papa mang inasal sila Joanna, ewan ko saan to. Bye! Papalabang kami ni Papa. Pitcho! Ayos! Pangalawa na yan oh. Tulo. Itong chicken oil nila, hindi namin alam na parang hindi na yan original. Hindi na daw kagaya ng dati eh. Ayos, so kain muna tayo, kain muna. Beautiful anak. Nagurlian ng hanin eh. Celebration. Ang asabutig din. Ah, ina. Maadik man. Mayo na. Mus na. Yay! What's that? Wow, may mga... We're going home na. What's that? There's a lot of people. Mapailaw. May garap ano pa dyan? Saan ang parking noy? Look at this, anak ko kadako lights. Look at this. Santa. Look, anak, in front of you. Look. Wow! Hello. Meron pa? Saan ba? Sa unahan? Sa likod mo nito. Ah, sa likod ba? Saan papasok? Diyan. Hindi man eh. Hindi po dah sige. At least sana na kita. Oh, pwede pa namang pasar-pasar dyan, no? Sa likod. Sa pin. Sunod. Saka si May ganap sa WC. laoob. Night. Ay, may mga ano daddy. May pageant sa laoob.